gaano nga ba kalakas ang ganitong box so sa video ito magbibigay lang ako ng impormasyon kung gaano kalakas ang ganitong box so ready for pick up na yung box na ito D12 or D12 for pieces mid 2 uh, pieces high and 2 pieces mid so bullet mid siya So ang box plan na ito ay L box. So ito yung L box. Nakayoko ang speaker. Tapos yung divider sa ilalim hanggang sa hanggang sa likod. So pag tama dito ng audio, tatama sa divider. So bali may space dito, tatama rin sa ilalim yung iba. So bali mahati siya. So, apat yung kanyang impact. So, may tatama dito sa taas at saka sa ilalim. So, dalawa. Dito, dalawa rin yung impact niya. So, magiging apat yung impact ng box na ito. While dito sa MCB, pag tama sa likod, tama sa ilalim, saka lalabas. So, bali, dalawa lang yung impact niya dahil may divider din dito sa gitna. So, ito yung open, ito yung imported So, halimbawa, mag tayo sa open. Ang open box, halimbawa, lalagyan mo ng 1000 watts na speaker. So, 1000 watts, pag labas ng audio, ay 1000 watts din. So, ito yung kalkulasyon ko lang ha. Hindi ko sinasabing maniwala kayo dahil this time, uh, we don't have a sound test. So, di natin mapatunayan kung totoo nga ba ito dahil wala, wala tayong sound test sa ngayon dahil computation lang ito ng lakas ng isang box. So, halimbawa ito yung open. Nilagyan mo ng 1000 watts na speaker. So, yung lalabas ay 1000 watts. Same din sa l Open yun ito. While dito sa L-box, Halimbawa, nilagyan naman ng 1,000 watts na speaker. So, magiging times 2 yung itatapon niya na lakas dahil sa impact niya sa loob. So, dahil may space siya at saka hatiin ng divider. So, pag may apat kayong box, halimbawa ito, nakaload ay 1000 watts so ang lakas niya ay parang walong box na or may 8000 watts na lakas <coughs> dahil times 2 4,000 watts times 2 so magiging 8,000 yung lakas niya sa sub so ito kung to totoo ah hindi ko kasi nasabing totoo ito dahil wala, wala tayong patunay or wala tayong sound test dahil wala pa akong box na MCB So, punta tayo sa MCB. Halimbawa, 1,000 watts yung 1,000 watts yung ilalagay na speaker. So, magdi-divide siya na sa dalawa. So, 500 watts lang yung itatapon niya na lakas, palabas. Sa MCB ito ah, dahil nakadikit yung kanyang speaker. At wala siyang divider dito sa gitna dahil yung paniniwala ng karamihan pag nakadikit daw yung speaker sa likod ng box so, grabe daw yung impact lalakas yung speaker at saka long throw daw meron yung sabi na pangharapan or sa harap yung impact pero kayo mismo baka pagpatunay na yung MCB ay hindi siya, siya long throw at saka wala rin impact sa harap kung apat lang na speaker yung iti-test nyo or hindi siya sound system kasi sa sound system meron siyang 18 na sub so pwede nyo na maramdaman yung impact yan dahil marami yung sub pero try nyo iti-test yung apat na box or na sub kung may impact yung MCB sa harap or sa distance or long throw dahil dikit yung ano niya yung speaker sa likod so ito yan lang yung itatapon niya 500 watts halimbawa so, may apat ka na sub so halimbawa puro yan 1000 for pieces so may higing 2000 watts lang yung itatapon niya na, na, niya na lakas So dahil 2000 watts lang tapo niya, so medyo mahina. Uh, next year or next month, dadagdagan mo siya ng another uh, box so, eh, napakagastos. Konyan yung katotohanan sa MCB box na ito. So hindi ko pinuput down or sinisiraan yung MCB box. At sa ngayon, hindi ko pwedeng patunayan na totoo ito. Dahil wala tayong sound test at saka wala tayong MCB box na iko-compare sa L-box. So yan, yan yung ano estimate ko. So pag naka-L-box ka, halimbawa apat yung box mo, parang walo na yung lakas niya. So makatipid ka sa gastos. Dahil pag may event or may occasion, gagamitin mo ng L-box, so malakas na siya. Or kahit dalawang box lang Nakatipid ka sa gastos, tapos kung may occasion, dalawang base lang yung dadalhin mo, or dalawang, dalawang sub, at saka dalawang mid. So, magaan lang yung dadalhin mo, tapos di ka pa mahirapan dahil <coughs> yung quantity ng box ay maliit lang. So, 2 pieces lang pwede na. While well, dito sa MCB, kailangan mo ng maraming box dahil wala siyang impact sa harap or, or sa long throw. So baka next time, baka magkaroon ako ng MCB box. So i-compare ko yung L box sa MCB na may sound test para malaman niya din yung katotohanan. But this time wala hanggang drawing lang muna tayo. So pwede rin kayo mag-comment yan sa baba kung ano yung sa palagay nyo. At sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. So siguro hanggang dito na lang yung apek natin. So Siya nga pala itong box ay lahat yan ay dosi so ready for pick up na ito. So may owner na ito. So paka lagyan na ng 1000 watts. Yung sub at saka yung sa mid kahit 600 lang okay na. <coughs> So alimbawa, lalagyan niya ng 4 na 1,000 watts di 12. Siguro yung live or crown yung pipiliin niya. So magiging noisy siya. 8 pieces yung box niya. So kahit itabi mo yan sa mini sound na may 6 pieces sub. So baka malunod pa yung 6 pieces sub na compare dito sa 4 pieces lang dahil times 2 yung impact or yung lakas ng L-box na ito. Yan yung yung estimate ko kung totoo nga. Yan yung kung totoo ah. So, but this time walang lang kasi tayong sound test dahil wala pa yung speaker. So, baka next time magsa sound test na ako. So, until next time.